Okay, for today we have a shepherd's pie and a turkey meat. In this house, summer or winter, if I like to cook shepherd's pie, so yummy guys. Today I make it with ano ba ito? Not beef meat, but a turkey meat, turkey ground meat. It's so yummy. So good. Since I have a big 5-pounder bags of potatoes, matagal na siya. So I decided to make a shepherd's pie. Click! Lahat ng mga luto ko guys, masarap. Makita ninyo sa ano. Oh my. The kids love this, especially the potato. Well, sa shepherd's pie guys, you just make yun bang spaghetti pasta na ginagawa ninyo, meat with vegetables, carrots, onions, bell pepper, and then black pepper, kung ano seasoning ilagay ninyo, and then saute the vegetables, and then put your ground meat, beef, or ito si turkey, ayan siya, and then I like the PREGO sauce, spaghetti sauce. Ayan si PREGO guys, then ibuhos mo ang maliit lang na tomato paste. Tomato paste makes it very yummy, you know. The taste is really like tomatoey. Tomatoey. Yeah. Masarap siya guys. I remember Kazakstan during winter time. Oh my gosh, very cold in Kazakhstan. Oh well, I will share with you where my kids grow up. The place called Kazakhstan. Well guys, the longest year na nakatira ang mga bata guys is in Kazakhstan. When my little ones is I think 5 years old or 4 years old. 5 years old, and my eldest is 7. Doon na sila lumaki sa Kazakhstan. We've been there from 2010 to 2016. Of June, we left. From Kazakhstan, guys, we stayed there from 2010 to 2016. Napakatagal. So doon na lumaki yung mga bata. Doon na sila nagkaisip na may best friend sila na kapitbahay, di ba? Ako rin, yung mga best friend ko doon, mga kapitbahay ko. Dahil sa company yun eh. So yun ang mga ko doon. Yun ang mga kagrupo ko doon. And then it's really nice, and it's a very nice village. Kami lahat ay sa isang company. So yung mga anak namin, classmate nila, meron kami doon sa compound, meron na kaming tennis court, meron na kaming school, meron kaming playground, meron little clinic. Ayan, and the best is meron kaming clubhouse. That's why Jennifer Clubhouse was born. Dahil yan doon. So, ayan guys. Pinakamamahal ko. And the people there is so sweet. Especially yung mga tao na nasa office. Ayan. And then, makakuha ka ng mga yung teacher minsan, mahiram ko sila pag may party dahil we have a lot of parties. Oh my gosh. Siguro party sa isang taon, siguro nasa 10. So, you need a lot of clothes there, you know, dahil party here, party there, party everywhere. Hindi lang 10, more than that, 10. Christmas, may November, napakadaming mga parties doon. You move to Kazakhstan, make sure na you bring a lot of clothes, right? Party clothes, gowns, casual clothes, yung mga toys ninyo, yung mga musical instruments. And I made a lot of friends. Talking about Filipino friends, guys, wala yan. Best friend, hanggang ngayon, guys, we moved back here in the US. May 3 akong malapit dito sa akin. So hanggang dito guys, mag-coffee pa rin kami. And then yung mga taong nasa Kazakhstan pa rin nakarating dito, i-welcome namin, mag-coffee kami. Oh, I miss that place. So Kazakhstan guys is like Philippines. We have Manila, Cebu,
and Mindanao, right? Luzon, Visayas, and Mindanao. So in Kazakhstan, they have Astana is like Luzon. Almaty is like Cebu or Visayas. And Ararao, where we live in Ararao, is like Mindanao. Nung nakarating kami doon, pangit pa yung dadaanan, pangit pa yung ano yung tawag yung market nila. More than 5 years kami doon, guys. Napakaganda na ang ano nila, kalsada nila, maganda na ang ano nila, na-develop na rin ang market nila. Oh my gosh, doon talaga ang pinaka masaya kong araw. Doon meron akong ano doon, best friend na kasama ng office, kasama ng grupo sa asawa ko. Filipina din siya, si Terry. Hi Terry! Ayan siya. Nasa, ano kami guys. And then, pupunta ako sa bahay nila. Come on Jennifer! Mag-coffee kami doon, mag-play ng mahjong. Oh my gosh! And some of our friends, meron akong friend si Anandita. She is from India. A lot of nationalities sa grupo ko. Meron si Miss Anandita from India. Si Marla from US. Si Miss Stephanie. I really miss you, Stephanie. American din siya. Oh. Now na bumalik na kami sa home base namin, meron pa rin yung sa grupo ko guys. Andito si Anandita, si Miss Eva, si Miss Carrie, si Miss Marla, and si Miss Aisha Gold. Andito sila. Medyo malapit-lapit yung tatlo sa akin dito, mas malapit-lapit, pero meron pa rin ano, pag may I just feel emotional. I miss those ladies. Lately, napunta dito si Diana, nag-coffee kami. Pag may mga bagong, ano, di ba, makabisita dito sa amin. And then, we'll bring her for coffee, parang get together. And then, remembering those times na ando kami sa isang lugar. Mostly mga friend ko dito, guys, yung mga coffee here, coffee there, coffee everywhere. Mag-lunch kami kung saan-saan. Ayun, mga kasamahan ng mga kagrupo sa, ano, sa company. Yun mga best friend ko dito. May isa akong best friend na Filipina, si Riza. Hi Riza! Ayan siya. Makita ko rin si Riza sometimes. But most of the time, yung mga kagrupo ko dito na mga kapitbahay ko sa Kazakstan na umuwi dito na rin sa home base, mga American citizens sila ang kasama ko pag mag-coffee. May party kami dito, mag-get together pa rin kami, tapos mag-mahjong. Ayan guys. Now that there is the parang hello na lang kami, hindi na kami magkita. Na-miss ko yung lugar na yon. Alam mo, pareho ang mga bahay namin, parang uniforme. Minsan nga, yung aso ng kapitbahay ko, hinahanap nila si aso. Hindi nila makita ang aso. Hindi ko man din alam na ang aso pala nasa garage ko. Dahil pati garage guys, pareho siguro ang baho ng garage ko at baho ng garage nila, pareho siguro. Doon nakahiga, kinabukasan na pag labas na ng mga bata, kuha ng bicycle to go to school, ay nakita namin si aso doon na nakahiga. Sabi, oh my gosh, wala nga kain si aso buong gabi. Hindi man lang tumahol. Wala talaga eh. So, doon guys, pati yung mga bata, it's so funny. May bagong dating doon ha. Dahil yung mga bahay, uniforme siya, pareho talaga ang cat, parang cupcake cat, cookie cat, talaga ang mga bahay doon. Yung may bagong dating, pati yung anak ko, may bagong pagdating namin doon, napunta siya a house before sa amin, sabi ng anak ko, Mom, I'm here! Tapos paglabas, oops, hindi ko pala bahay ito. And then may napunta din sa bahay ko, lalaki, bagong move doon. Mom, I'm here! Sabi ko, hey, this is not your house. Sabi, oh no! Aso at mga bata guys, balito pag bago kayo nating doon, hindi mo alam na hindi mo pala bahay. May mga number man naman yun doon, bahay namin. Pero,
Alam mo naman yung mga bata, tatakbo, hindi natin titingnan yung bahay nila, bago ka pa mga 1 week pa lang, open lang kaagad. Tapos mostly sa mga bahay, hindi na namin i-close yung mga front door namin. Parang ano na siya, dahil may mga security guard naman dyan na lang, then yung gate namin, may ano rin siya, may mga alarm. Gate sa fence talaga, fence sa buong compound namin, may mga alarm yun, maraming security guard, pa ano-ano lang. So, very safe talaga kami doon. Ang mga bata doon, mga anak, ay nako, kung alam lang nila ang bahay, yung 2 years old na bago dating, and then magtilibabad, ano lang yan siya, bahay lang ang, yung mga telephone namin sa compound, bahay lang yun eh. So, halimbawa, bahay mo is 181, bahay ko is 181. Yung mga bahay, ang mga anak hello, is your daughter there? Oh my gosh, ganun na yung mga bata, marunong nang tumatawag. Marunong na makipagtilibabad sa telephone. And then we have a clubhouse, ayun. Pag hindi ako magluto, sabihin ko na lang sa mga, okay, doon kayo sa clubhouse, mangutang kayo doon. Yun na, ilista na lang sa clubhouse. Tapos sabihin na, oy, Miss Jennifer, ang anak ko dito, may kinakain, may utang. Ngayon pa, 2 linggo. Hindi ko mabayaran dahil yung mga bata sa ito, house, ano lang eh. House 181, may order, house 160 or 182, ganun sila doon. House na lang, ayun, makautang, makain na yung mga bata. Siyempre, yung mga inapon na lang doon, magbayad. Ganyan, napakaganda talaga. May swimming pool, 2 swimming pool, may tennis court. If you play tennis, pwede ka, table tennis, pwede ka, soccer, maganda talaga doon. Doon talaga lumalaki ang mga bata. Then, nakatira kami sa Ataraw. Yung parang Mindanao yan doon. So, ayan ang story ko ng Kazakstan, guys. It's a very nice place. We grow up there. My kids grow up there. Well, doon kami, guys, nag-process kami ng passport namin sa Bangkok. About passport, guys, we're running out of passport sa mga bata. So what we did, we apply sa Bangkok ng passport, and then pagbalik namin, dinala pa rin namin yung namin dahil meron na lang kami na 30 days. Dinala namin ang passport, and then sinubmit namin sa immigration sa, I don't know, somewhere, para matatakan yung visa. Ayan, maganda. Sa mga US citizen lang. Ayan siya. We process in Bangkok and get our passport in Kazakhstan. So that is my story about a very nice place, friendly people, friendly neighbors, and now we're still neighbors here. Balik sa home base, we're still neighbors. Salamat sa mga taga-office, salamat sa mga drivers namin dyan, salamat sa mga gardeners namin, and thank you sa lahat ng mga trabaho sa clubhouse, nagtrabaho sa pool, nagtrabaho sa garden, ayun siya, guys, at yung mga teachers especially, and sa mga teachers and sa mga assistant teachers doon, and sa principal, and sa lahat ng mga tao, yung mga security guard, yung doctor namin doon, of course, yung sino ba yung boss namin doon, mabait, sino ba yung pasasalamatan ko, basta lahat ng mga tao dyan na nag-serve sa amin while we're living in Kazakhstan. I thank you very much. Oh, can I see it?